Totoo ba na kung ikaw ay maimpyerno, wala nang chance na mapunta ka sa langit? Totoo ba na walang hanggan ang kaparusahan mo doon sa impyerno? Kasi kung walang hanggan, di ba't ang Diyos ay mapagmahal? Kung tayo ay humingi ng tawad sa Kanya, hindi ba't handa siyang magbigay ng kapatawaran? Mga kapatid, ito po ang sagot dyan. Dito po sa 2 Thessalonians chapter 1 verse 9, sinabi po, magdurusa sila ng walang hanggang kapahamakan at mahiwalay sila sa Panginoon at sa dakila niyang kapangyarihan. Yan po. Sabi sa Bible clear po, magdurusa po yung mga taong masasama sa hell ng walang hanggang kapahamakan at mahihiwalay sila sa Panginoon. Kasi first move nila yan mga kapatid eh. They rejected the Lord Jesus Christ. Kaya eternal na po ang kanilang pagkahiwalay sa Panginoon at sa kanila. They rejected already the Lord Jesus Christ. Pangalawang verse, Mateo 25:46, sinabi po sa salita ng Panginoon, at ang mga ito'y mga paparoon sa walang hanggang kaparusahan. Datapot ang mga matuwid ay sa walang hanggang buhay. Ang mga itong mga masasamang tao, sa walang hanggang kaparusahan. Kasi po, malaki po talaga ang punishment, malaki po na sin ang pag-reject kay Jesus. Sinabi mo, Jesus is just a human being, just a prophet. Uy, sabi sa Bible, mga kapatid, enemy ka of God. Kung hindi mo i-teach na si Kristo Jesus ay ni-come into flesh, enemy ka ng Panginoon. Sabi nga sa Bible, do not greet those people na nagsasabi na Jesus Christ did not come into the flesh. Siya po ay Diyos na nagkatawang tao, and the Word became flesh and dwelt among us. He is the Word. Mga kapatid, kung maimpyerno ka, wala na talaga yung chance na punta ka sa langit. Kahit ang mga pinsan mo, mga kapatid mo, sila po ay magdarasal sa inyo, wala na po talagang chance na punta ka sa langit. Kasi po, ang salvation, hindi po yan by group. Individual po yan. Individual po. Kung ikaw po ay tatanggap kay Jesus, ikaw ay makakatanggap din ng kaligtasan. Kung i-reject mo si Jesus, hindi ka makakatanggap ng kaligtasan. Ang friends mo nag-pray sa'yo, in vain lang po. Kasi sa Bible po, hindi po tinuturo na mag-pray tayo sa mga patay. No? Instead, ang mga patay po ang nag-pray para sa atin. Remember sa rich man? Ang rich man po ang nag-pray, Abraham, ipapunta mo po si Lazarus sa aking ama, bahay ng aking ama, may 5 akong kapatid. Bigyan sila ng babala upang hindi sila mapunta sa pagdurusang ito. Ngunit hindi po yon binigyan ng pabor ni Abraham. So sa context doon, sa Luke chapter 16, verse 22 down to verse 35, ang nag-pray po, hindi po ang buhay para sa patay, kundi ang patay, yung nasa hell, nag-pray para sa mga buhay upang yung mga buhay na minamahal nila hindi makapunta doon sa hell. Wala na po talagang chance po na makapunta pa sa langit ang mga nasa hell. Kasi sabi sa Bible, walang hanggang kapahamakan, walang hanggang kaparusahan. Alam niyo po, hindi po enough ang 1 million years para sa punishment mo dahil sa kasalanan mong nagawa. Hindi po enough ang 1 billion years upang parusahan ka sa kasalanan mong nagawa mo na pag-reject mo kay Jesus. Ang equivalent po na punishment mo sa pag-reject mo kay Jesus is ito, eternal fire doon sa lake of fire. Eternal punishment. Okay. Pero alam mo ba, kahit ang kasalanan mo sa mundo ay libo-libo ang kasalanan mo sa mundo. Kung ikaw po ay tatanggap kay Jesus sa last minute of your life, ikaw po ay maligtas. Remember po sa yung namatay sa cross kasama ni Jesus, yung puro mga robber. Ang isa sinasabi niya kay Jesus Christ, kung ikaw ay Diyos, iligtas mo ang sarili mo at kasama kami. Sabi ng isa, huwag kang ganyan, masasama tayo. This is worthy. Tayo ay karapat-dapat na ipako sa krus kasi makasalanan tayo. Pero ito, hindi to masamang tao. Righteous po ito. Sabi niya kay Jesus, Jesus, Panginoon, kung pupunta ka sa kaharian mo, remember me. Anong sagot ni Jesus? Verily, I say unto you, today, you shall be with me in paradise. Last minute, ligtas.
Bakit? Nanampalataya kay Jesus. Mga kapatid, do not be late. Baka mamatay ka bukas. Baka mamaya. Tanggapin mo na si Jesus, magrepent ka sa mga kasalanan mo, babalik ka sa Panginoon, tanggapin mo si Jesus as your Lord, God, and Savior at maligtas ka. Kasi kung mapunta ka sa hell, wala na po talagang chance na mapunta ka sa langit. Kahit daang-daang tao pa ang mag-pray sa iyo para mapunta ka sa langit. Kasi hindi naman sila Diyos para iligtas ka. Si Kristo ang Diyos para iligtas ka. Ngunit nireject mo na siya. Wala. Magbabayad ka sa kasalanan mo kasi nireject mo si Jesus. Dahil nireject mo siya o maghihiwalay kayo sa Panginoon ng walang hanggan. Mga kapatid, please mahalin niyo ang sarili niyo. Tanggapin niyo si Jesus ngayon. Mahalin ninyo ang kaluluwa niyo sa pamamagitan ng pag-deny sa iyong mga pride. Tanggapin mo si Jesus as your Lord, God, and Savior. Humble yourself. Yan po ang way sa pagmahal sa ating sarili. You deny yourself, you humble yourself, no? At tanggapin mo si Jesus as your Lord, God, and Savior. Yan po, mga kapatid. Sana po magkikita po tayo sa langit. This is the Truth Bible Program.